Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Pag-aralan natin ngayon ang union of sets. Itong topic na to ay pang grade 7. Okay, umpisahan na natin. So meron tayong dalawang sets dito. Set A, ang elements niya ay 1, 2, 3, 4, 5. At set B na may elements na 2, 4, 6, 8, 10. Pag sinabi kasing union of sets, ang gagawin lang natin ay pagsamahin yung laman ng dalawang given sets. Okay? At ang symbol na ginagamit ay parang U. So, palatandaan mo, pag parang U, union ang pinapagawa sa'yo. Okay. So, the union of sets A and B is equal to, so, pagsamahin lang daw natin yung laman. Okay? So, 1, pareha silang may 2. So, isang beses ko na lang ililista. Kasi we are not allowed to write an element twice. Hindi tayo pwede mag-ulit o mag-repeat. Okay? Susunod ay 3. Tapos na to. Susunod ay 4. Dahil pareha sila may 4. Isang beses lang natin susulat. Susunod ang 5. Susunod ang 6. Ang 8 at ang 10. Ito, 8 at 10. Okay. So, ang union ng set A at B ay ang pinagsamang elements ng set A at set B without repetition. Okay? So, ito lahat yon. Another example. Let us find the union of set C and D. So, ulitin natin. Pag sinabing union, ang symbol na ginagamit natin ay parang letter U. So, the union of set C and D is equal to, mas maganda na yung sagot natin, aayusin na natin siya, no? Para madaling makita kung may mali tayo o may nagkukulang tayo. So, dito, ano yung pinakamababa? 2, tama? So, lagyan natin palatandaan na nasulat na natin siya. And then, 3, 4, 6, 8, 9, and 10. Yun. So, kung titignan natin, dapat sa sagot natin, lahat ng elements ng set C ay nandun. So, 3, 6, 9, 10. 3, 6, 9. Okay. Ulit. Undo. 9, 10. Wala yung sa 8. And then, 2, 4, 8. Ito, 2, 4, 8. Okay. So, wala tayong kulang. Parehas na sulat natin yung set C and set D. Okay. Next. The union of set E and F. Kung papansin natin, letters yung elements, so pwede natin i-arrange alphabetically para mas mapadali or madali. Okay? So, pwede natin itong isulat na lang ng isang beses because we are not allowed to write an element twice. Okay? Susundan ng E, pare silang may letter E. And then, isang G, para sila may letter T, so isang beses lang natin sulat. Kung i-double check natin yung sagot natin, dapat ang set E ay may elements na G, A, T, E. So, ito, G, A, T, E. At ang set F naman ay may E, A, T. So, ito ay E, A, T. Wala tayong kulang, so tama ang ating sagot. Next. Dito naman sa example na to, we have 3 sets. Okay? So, paano natin hahanapin ang union ng 3 sets? The union of sets X, Y, and Z. Ganun pa rin yung proseso. Kailangan sa sagot natin, makapakita natin lahat ng elements ng X, Y, and Z. Ng set X, Y, and Z. Okay? So, umpisa natin sa pinakmababa. 0, 2, 4, 6, 8. Tama? Double check natin yung sagot natin. Ang set X ay may 0, 2, 4. So, sagot natin dapat may 0, 2, 4. Correct. Sa set Y, may 2, 4, 6. So, sagot natin may 2, 4, 6. Tama. Sa set Z, may 4, 6, 8. So, 4, 6, 8. Meron din sa sagot natin. So, this is the union of sets X, Y, and Z. Thank you for watching.